Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng spicy caldereta. Ayan mga kapudibit, ang drinks natin, Coke. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibit, malinis na kamay namin mga Taki Kapampangan. Ayan, ang dami nag-request niyan. Ito po sila, Queenie Ann Viray, Queenlet Aguilo, Myra Balenton, at si Ara Del Romana. Ayan. Yes. Ito na po yung request niyo mga madam. Lahat sila babae. Ayan, Facebook po yan, Facebook. Lahat sila sa Facebook. Yan. Tsaka YouTube. Okay na po tayo mga madam at mga kapudibit. Mga na manyaman ng ulam may kalderetang manok. Okay. At meron nag-request din, guya daw. Eto meron na kaming guya, kuya. Eto siya, oh. Guya daw ng manok. Hindi lang guya ng manok yan. Eme, charot. Uy, Masaya, iba. Yes. Birthday kasi ng mga kapatid ko, yung kambal, birthday nila ngayon. Happy birthday sa kapatid ko, Alfie Sarmiento, and Shane... ano kasi pangalan? Charlene, tsaka si Sherlyn at tsaka si Sherlyn. Uy, guya mo na mo. Kaya na tayo. Maganta po. Maganta na. Naman? Nabot. Bell green chili. Bell pepper. Patatas ka. Ito. Mas lalbab eh. Magkain na naman. Titilawak na naman. Bawal tayo. Marami siguro. Mali. Bisay magkahit to. Yung aso sa kapitbahay mga kapudibit, umiiyak. Yung tissue to? Tinawalan muna natin yung aso. Oo, mga kapudibit. Bawal yun na. Baka nagugutom. Masarap ng sarsa, no? Madami siyang, reno. Yeah. Ang sarap. Tsaka may cheese. Pampiesta. Pampiesta ang sarap. Kaya mga kapudibit, magluto na kayo ng chicken caldereta. Yung ibang nag-comment, caldereta lang. Hindi namin alam kung anong caldereta. Basta caldereta to mga kapudibit. Sarap. Ayan o. Guya. Kumakain ba kayo ng... Pinya, wala akong... Ayan, meron na. Ayan o. Ito. Sa harap. Ayan. Ayan. Ang tawag dyan, guya. Nguya. Sarap. Tapos may sili, oh.
Tagal natin. Hini. Naman. Cheers. Ayan, mahal na daw yung sili ngayon. Yes, sobra. Kasi pag December na talaga, pag Vermont, mahal na talaga yung sili na yun. Lalo na pag December. Na? Kaya yung gumagawa na ano dyan, mga chili paste. Dahil larang nga rin, tara nakakanan. Tipid-tipid din. Tipid-tipid din kay Lara. Kapars na pala. Makabusok lakay. Sinali ko Lara din, 20 pesos. Alam mo lang. Kebit ko lang nga kitang ulam eh. Gusto ko. Apulo lang peraso. Ay. Bumili rin ako ng, meron pala tayong camera. Bumili ako ng sili, 20 pesos. 10 peraso lang. Ang sarap ng ulam nila, takot baboy. Tokwa lang, walang baboy. May baboy, konti lang. Sarap. Maglalagay sana kami dito. Pinakadami ko yung tokwa. Kasi, alam nyo na mga kaputibit, marami kami magkakapatid. Dami nila. Masaya lagi sa kanila. Kaya laging stress din. Maingay sa amin mga kaputibit. Gabi na nag-aaway pa. Mga bata. Maraming bata sa kanila. Sarap. Sarap ng sarsa talaga. Anghang. Ang hapin eh. Sobrang nakaparas de Lara to. Kaya kasi eh. Kapag talaga maladeng kaya. Malapit na naman yung botuhan. Kapila? 25. Ngayon 2025 ba? Next year. Good luck po. Good luck sa mananalo. Vote wisely. Yes. Pakpak. Carrots. Carrots. Sarap. Manyaman talaga. Masarap talaga, promise.
Ano? Wala. Malapit na yung birthday ni Arnel. 50 na siya. Kada malasing ngayon, open date ng balak na yan. Ayaan na lang siya. Totoo naman yun. Ayan, balak na. Mm-mm. Gawa na. Mm-mm. Totoo yun. Kapag lasing. Din dami na pumeni gabi. Yati Albi. May nagre-request. Ano daw ako? Manigab ka ano ko. Ano sa Tagalog yun? Manigab. Ang Tagalog yung mag-bark. Bark! Ali yun. Big high, awa. Dighay? Dighay. May nagre-request mag-dighay daw ako. Eh, hindi ko... Magdidighay naman po ako sa, sa off-cam. Yung iba naman ayaw nila yun, di ba? Nandidiri sila. Eh, siya gusto niya daw marinig. Saka hindi na napipigilan yun eh. Tsaka ako, di ako napiliran yung kanin. Basta kanin strike. Malakas ko talaga mangan. Kasi lalaki ko. Dalagang Pilipina eh ako. Ali nga ka no. Pare nga eh, pare. Kaibigan lang kita. Mamang, masaya yun eh. Bakit? Sarap. Tinaganda na talaga din eh. Para ka, kundi eh. Taga-ubos ka daw. Oo. Itlog. Huwag mo na kainin tong sili na. Awa. Maanghang. Sobrang anghang. Kaya ko na lading kayo. Sisipunin Ebon. 1, 2, 3, 4. mo hilig ng epon na. Ang ko lang. Kasya lang na eh. Ilan yun? 5. Alam nyo na, 5. 5 itlog kaya kong Okay. Ay, nanunulo ka. Okay, habang kumakain si BBM, magsi-shoutout na po ako na. Konti na lang yung kinakain niya. Shoutout po kay Marina Melachi. Mamita, shoutout po sa'yo from California. And shoutout daw po sa sister-in-law niya, sina Jolene and June. Shoutout po. At kay Mary Jane Bongar, shoutout daw po sa anak niya na si Justin Steven Bongar. Ayan, birthday niya sa October 17 from Burgos, Pangasinan. Happy birthday! Harling Chu from California. Cinderella 3346, shoutout daw po. Dimalanta family from San Diego, California. Shoutout po. Cheryl Lapreche from Las Vegas. Lisa Pagulayan from Kuwait. And Rosana Lazareno. Joanne Phil Villar Tigao from Ormoc. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat. Opo, mga madam. And syempre, Tita Olivia, Tita Cynthia, Tita Nelly Pineda, shoutout po sa inyo. Tita Baby Dimla, shoutout. Nanay Babe Kaluya, shoutout. Syempre, shoutout Baby Alison Catherine Bagoy sa inana ko, shoutout. Camille Gersalia, Ruber Gersalia, and Elise Gersalia. Shoutout sa inyong lahat. Shoutout po, mga kapudibi. Agi sa minanawanin pa mga kami. Ang ganak yan yung video, mi. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Ingat po kayo pala.